Ngayong pandemya, isa sa mga nalimitahan ay ang galaw ng tao. Pahirapan pa rin ang transportasyon para sa karamihan dahil ang mga public transport gaya ng jeep, bus at tricycle ay madalang na rin sa kalsada. Pero ang arawang biyahe kailangan ng mga kababayan nating may esensyal na lakad, lalo na ng mga economic at health worker. Sa Zambales, isang libreng sakay program ang umarangkada sa tulong ng Department of Transportation. Nasa 10 jeep ang bumibiyahe upang serbisyohan ang mga apor at essential workers sa probinsya. Mayroong rutang Subic-San Felipe via San Antonio ang mga jeep na bibiyahe simula alas 5 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Paalala naman ng DOTR sa mga pasahero, panatilihin pa rin ang physical distancing sa loob ng mga jeep. Maigting na ipatutupad ang one seat apart policy upang maiwasan ang banta ng COVID transmission. Ayon kay Transportation Secretary Arto Gade, ang mga ganitong programa ay hakbang upang matulungan ng mga tsuper at pasahero na nangangailangang kumita sa panahon ng pandemya. Aminado si Tugade na hindi magandang ideya ang pagtataas singil sa pamasahe sa mga ganitong panahon. Subalit batid nila na kailangan din kumita ng mga tsuper. Kung ako ho ang masusunod, as of today, ayaw ko ho ng dagdag pamasahe, ayaw ko ho ng increase ng mga plete. Pagkat ang tatamaan ho dyan ay yung nakakarami. Kaya nga nang sinabi ko, hindi ho ako nakikipaglaban sa few, sa mga pailan-ilan, pinoproteksyonan ho natin yung nakakarami. Umaasa rin umano ang ahensya na sa ganitong mga programa ay maiibsan ang problema ng mga essential worker papasok ng kani-kanilang trabaho. Nakipagtulungan ng DOTR sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board at sa Subic San Narciso San Felipe Operators Drivers Transport Service Cooperative para sa naturang proyekto. Rainiel Pawid, CLTV News.